Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, di pagkasalitaan ni Edna nga napoluan, duwa nga asawa ken ina. Edna nga asawan, duwa nga asawa, duwamet nga ina. Sagudayin nga ti surat, kunanad to'y, sandali. Dear Manong Nemi, liplipas abi nagustuhan mi tirik nami Manong Nemi kini Robert. Ni Robert, nga kaya nayat ko, kaano lang daddy, Manong Nemi. Panang panangibagana, iti panagayat na idita pinasyarnak iti restaurant nga pagserserbiya nga ka-waitress. Di na pinasyari di balay, ngayon iti restaurant nga paspasyarin na. Ay nga naalan iti cellphone number ko, naggayam kami tiya Facebook, agchat-chat kami. Kabayatan data, Manong Nemi, talagang naalukoy na tiriknak. Kahit nariknak nga yatek ni Robert. Inaklongkot pa na kayat na. Agang ka nga naipaay konti amin-amin ko. Iso na lang tasaan na ka virgin. Tasaan nga ni Robert, Manong Nemi, ti muna nga nagbalin nga boyfriend ko. Iso ti may katlo. Imbagat kang kuha na ita. Nga didamok ang boyfriend, naipaikot ka na virgin ko, kastamat ti may kadwa, iti sunod ti may katlo. Maragsakan ak Manong. Talagang ipatpateg ko, kat pa-check ng ipatpateg na ni Robert. Kalpasan Manong Nemi, api nagustuhan mitirik nami. Bimangon. Ni, isuot na matang terawatan na. Apay, sweetheart? Gumangganat ka? May sapay lang oras ta, katalo nga oras ti short time. Agbado aklatan, kastamat kang ka. Tamangan no, kagoranak no, may pudnok kang katikayat kong ipudno. May pudnom kanyak, tikayat mong ipudno? Tapay. Sa mo magamin sa nalutsod, iso nga sangko na ibaga. Tiyan niya. Sinalutsod mo ka din, baruak pa'y. Ni. Tiyan mo kakit baro ka, but inarim na. Kahit mo asawa, nadaan ka ti asawa? Nadaan ako ti asawa. Kan talong anak. Robert, inalilaw, nak nung kasasang kang inalilaw. Apang inarim na kit siya asawa ka, mayat. Talo ba gayam ti putot mo? So nga ko nak, hapi di mo sinalutsod. Tamo ka kinagarim ka kabutaon pa asawam. I'm sorry. Hangko na ipagkakin ka. Yung di mo kati kayat na salutsodin? Di mo kati kayat na salutsodin, no? At napay lang ti asawak? Kahit mo sa balo ka? Balo si Bibian. Nagsina kayo? Pinapanaw ni Mama Isuna. Hindi mo sawan.
Ibaga kang kayo di nga gabok sa Dia Saudi. Ang kadi. Sa anak pa nagsubli ka po ta. Nyiksen ko ti bakasyon ko. Takayat ko nga. Ada kasukat ti asawak. Ngagbaling ina di kita anak ko. Maawatang kan. Simangpad ka dito'y Pilipinas. Ngawanin ti asawam. Awanin. Gabuta pinapanaw ko. Idya balay mi. Kadi mamuak nga lalaki na. Kada jay. Sinurot na dyan lalaki na. Kaya sudan tayo dandan na. Nagloko mo tanda ng babae. Kahit mo saan kinayakayat na dyan lalaki na. Ang digit anak yo. Huwag nga rot. Nagbidota ka ng pili kang kuhala. Arig na. Sa anak pa nga nakadanon di Saudi. Adaman kaya man aramid na kamading. Already adak pala dito Pilipinas. Ada lalaki na. Nagloko mo tanda dyan babae. So hindi adakon di Saudi. Kada adada na. Maaramid na magsinara kiti lalaki na. Isot ka po na nga. Dagit ato nga pamaniknek nginted ni mama kanyak. Kaninamin na. Amamin na pa nga. Inamin na pa nga. No agapad na kini mama. Agpanangat na. Masugatan na madangran ni mama. Naguyong matin. Iso nga. Iti pa nagbakasyon ko. Sumapulak ti kasukat ti asawak ko na. Ngagbaling nga ina. Digitan na ko. Tasak pa yung agsubliak sa di Saudi. Kayat ko nga. Malaksit ka ni mamakin adda. Kasukat ti dakas nga asawak ngagbaling nga ina. Digitan na ko. Sikat tinapilik. Katakal ti pamatik. Nga tilugan ti amin. Kat sa nga palbali ti panakayat mo kanyak. Kasapulak ti asawa. Ken kasapulak mo ti ina di kita na ko. Si kaday tayad na. Kat sabi ko mata. Maramid mo. Robert. Ipatpateg ka. Kat no asinuman di kita napateg ka. Ipateg ko met. Nagasaganak ka mangibilang nga pudno nga anak ko di kita anak mo. Ipanagnek ko keng ka nga sa anak akas iti asawam. Ipatpateg ka. Kat nagasaganak nga agbaling nga ina di kita anak mo. And na, nagyamanak. Sana ka nagbintot nga ng pili keng ka. Kinunana manong naimi kat inarakop na. Nginagkan naman ang dikit lips ko. Aging nga inikat na matlang datin subli ng arwatan na. Kat inulit mi manong naimi itinagragsak. Naramanak manen manong naimi kada kita kakabarang agek na. Na irot manen ti arakop na. Gabatikas dyan ngayong bagak, ngipatpatag kumat dikitan na. Wan manong nemi babalin siguro ako na nagdadado mga tao nga laglagak. Agayatak mit lang apay nga kaske ni Robert nga dan putot na. Apay nga maaramid ko nga ayatek kinitungtungwag nga bigbigag nga anak na gitisaan mo nga taod kanya. Ngayon kahit nangasawan manong nemi nga talaga nga napudno ti pusok nga gayat. Kahit kapoy iti daytoy manong nemi kalpasan iti hotel ngayon mi inyawit na kon dito'y balayda, manong naming. Si Mabat, di may isa nga bakit, nga medyo nalapsat. Oh, Robert, mama, ti baro nga asawak. Ha, adan kasukat, ti dakas ka asawam? Adan, iso ni Edna. Edna ni mama. Oh, panakriknak ihakat sika talagan. Iti naikari nga tungpal biyag nga kadednat anak ko. Kaya nagbaling nga smek adwa nga inadi kita pukok. Nana, ay mama ko namon. Kat panagkunak kat agka
agka-vibes ta. Sana kas ka na dyan nga kura. Ngayon mo na nga asawa na ti anak ko. Amom, idi pa lang amin. Arman na wano, di sad na pa nga nag-asawa na dyan nga kura. Diyakon kayat, kabutabong kas jay. Lalakero. Sa nga map-map na, hindi pa lang nga agasawa na, sampai nga nag-abroad ni Robert, kahit amo ko nga ang lalaki na. Hindi nakarkaroon na din pimanawan ni Robert. Maramid na, di kaya-kayat na. Kaya kita amkit ni, adad na nga kinay-kayat na di lalaki na. Ngayon di kita anak na, kita amti kita nakas ng asawa, kita amti kinatakas ng ina. Mama, makadayo kayo, hindi nakampay pinastrak. Ay, sumbrek kayo. Di kita nga rin apo kayo, mama. Sinalutsot ko. At dada na likod nga gaayam da. Amo makita. Amo da gaayam nga isisudan. At nangarod. Nagsingsingpad da at nangarod. Aw matanjay inada nga dakas nga ina. Nga dakas nga asawa. Kung ka mabayak. Ayamak ina. John! Gigi! Susi! Umay kayo na po. Tanda baro nga inayo. Nga baro nga asawa ti amayo. Nagsasaruro nga si Mrek na kita kakapsat manong nemi. No Jack Mariro. Nagtawan iti. Nag-aabay da manong nemi nga kimita kanya. Imisa ma. Imisan naman. John? Siyak tita. Siyak ti John. Siyak ti na una. Kaya tak ka di matlaeng nga siyak ti may kaduwa nga inayo? Kaya't mo ya, basta nasingbit ka laki di, tay saan kang aglalaki. Aglalaki? Uwin, takas dyan di aramid di nami. Aglalaki. Siyot nang ibaga. Siyot ibagbaga ni grandma. Kindalagamit nga, aramidan na, kinayakayat na di lalaki ng hindi, lagyan dito'y pinanawan na kami. Saan ka di kasi no katita? No talaga ko mga napatag kami nga anak na. Hang kumalata pumanaw o papanawin ni grandma. Uno papanawin ni papa. Pinanawan na kami. Kinayakayat na dyan lalaki nang imta kami nga anak na. Gigi? Tita? Kaya't nakmat lang? Uwi na, tita. Sushi? Tita. Kaya't ka. Nga pala nga ito, rahin nyo. Umay ako narakupan na ako. Nasyak ti mga rakop. Nga sagay saan kayo narakupan. Nabangsit kayo, nagayayam kayo. Masapol ngagdigos kayo ito na. Mumalemen. Inarakop ko ng anggo idama ng name. Kalpasan na. May kayan. Dahil may kayak di ko sa'yo. Ha? Aglabar kam laing, tita. Ngayon dinigos ko idama ng name. Sinudsod ko na sa dinot. Ayan, tibanyo. Bagada. Dinigos ko idama ng name. Nga kaslamay sa pudno ina. Nakatsaysayata ka ng dungdung mo kadakwada. Kat timata lola da, sa ganaan na matan na kita arwaten da. Kat tinulungan kita manong nemi nga nang suot ka na kita arwaten da. Yaman kami tita. Anya nga tano, mamati awag yung kanyak. Kaya't yo, mamati awag yung kanyak. May mait man na mama. Mama? Sige nga rot, mani po tita ha. Mamati awag yung kanyak. Uwin mama. Nagsingsingpit ka nga rin ha. Tapay no hangkam na singpit mama. Agbaot ka? Kaya ko na. Di pa nang isurot o bingit baot. Ngayon lumapalin saan kayo babaotin. Basta singpit kayo. Abay, ni dati nga inayo, binabaot na kayon? Samit ka di Hala ka pa nga binabaot ngayon na dyan. Aglalalaki. Nadungumot iso na. So na lang ta, aglalalaki nga ron. Gapo lang pa naglalaki na. Sulat sa nyo kayat. Uy na, liputan na ni Papa. Kakaiso na nga, da ni Papa di Saudi nga, agi pa ti korta.
It-ited naman yung lalaki na. Oh? Sinag ko na. Kuna ni grandma. Saan na nga hanggang na handa kay gat-gatangan tarwatan nyo? Mamit manipod mo idin ta ilang lalaki na ti kwarta ni Papa. Nimatan lola, grandma, iti pangipapauitan ni Papa ti kwarta. Di awang kwarta na di imo ng inayon. Tsaka mo ta pangalalaan na kata kwarta na at damit lata. Bakit ito di lalaki na? Lalala. Hamo ulit rin di lalaki. Baka kan mabalin. Saan nyo lat agurgurahin ti inayo? Ay, ama na. Gurahin mo yun. Sinak ko na. Ni grandma. Gurahin nyo di inayo ko na. Ano? Gaputa? Gaputa lalaki. Urek lalaki. Ano lat agurgurahin na? Inayo nga iso na. Man kagurami. No, agaramit ti sa nga na siya at kagurami. Ori siya. La, padasam taglalaki ta. Gurahin ta kamit. Saan kung ito karamitin da ita? Ay, nasiyat no kasta, mama. Nasingpet ka? Nasingpet. Ore, saan kayo nga po nung anak? Ibilang kayong anak. Yes! Kaidadakan to. Kaidadak to ay no, baka malpas kami nga kaidakin ni Papa niyo. Ano to, Brayo? No, kaidakay kayo ni Papa. Shh! Lako! Tilad na ka salsalusudin, Manong June. Nagsasango kam amin nga nangan Manong Nemi ket papabalay ko lata ti bagik takal alisto nga naiya sa dikterik na ken alistumot nga naiya sa dikterik na digiti ubing kanyak Manong ata labayak ida sa ko imbagamag na dakiti nagluto mama kunak ti katuganga ko na ta asawa nak nga rodin ni Robert no mampesan ka mabaling at kasardakin ni imo ng asawa na isyak na imas, alakit agyaman na Hamom, isak mo ito katagdutluto idi. Diyang imo ng asawa, ti anak ko, nga ni Cora. Cora tanga na. Di na pwede dinayaw, ti luto. Sikapay lang. Baga saan nang imasen? Diyak man mo. Amom di kita lalakero, handa imasen ti mangan. Baka taada ngamin sabsabali akang kanenda. Na, mama, Robert, di kaya sasawa ka di banag ng saang rombing, kamangig di kitubing. Adakad ba di kayong bagak? Mangan kong kunam. Baga sabsabali kang kanin na kong katwen. Ano mga di hotdog, wano longganisa, wano morton. Wano sika, mangan kami titilapia, kada bibingka. No muna, mama. Kadakadakas kayong bagak. Ubing, John, Gigi, Susi, kadakadidakas kayong bagak. Metlola, grandma. Amad ganda ako si bibingka, di morton, di hotdog, di longganisa. Makita? Ada tilapia, naghimas di tilapia. Sige, makita man. Lala, mga taga-rode. Ay, mamaaya, makaado kay manin. Manong Nemi, numampay ba yung saak lang kabit? Takas tangar tilabas na At si asawa ni Robert, at pa yung talungan nak na. Kat kalpasan na, makidinakang kwa na, kadakwada. Numamuhan di kita na kanyak nga. At asawa ni Robert, kada tapay putot na, baka sadak nga kaya, tapalubusan. Ngayon kabigatan na, Manong Nemi, nagawidak, iti balay, tapos nikastakit alakon, di kita ruwate. Papanan, makiden na akon. Aglipin kami pelayang kada ginubyok sa kaptog kasar. Tatang. Live in. Kaya kasanon no sa pagarigan ta maumaanak to, di isina na ka. Nasiyat live in lang tagsina kami, di ako problema. Papanakaanal ti kasar. Ito sa po ya. Sino kami data nga Robert nga boyfriend mo ya? Ipatpatid ko iso natan. Kaya lalo nasot ko nam, di iso. Napimpitas tumudlang anak ng agkasawa kayo, agkasar kayo. Kung amin, ranta na kami palang timapansin sa Saudi. Kalpasan na, into na magpakasyonen, sunto pa nagkasar mi. Di ba napimpinas umunat kasasakbay ng Saudi?
Akong pingamin tigastusin na eh. Iso na mapampalag Saudi. Ngayon pingarod na sige nga sumangpat ka, di balay na. Tapno adakad kadwa ni mamang na. Mga lalang ti kadwa ni mamang na. Apay masaksakit ti inana. Hamat, tatang. Kahit nilang adakad kadwa na, nang rona tirapi. Tao man sa bali akabsat ni Robert. Mangawan, sige. Sabi ko man sa kanto, agbito, tigas na kararamidan. Manong name pinagsardeng nga nagtrabaho ni Robert. Tawan ti sabali nga sa kaswak ka no saan nga ti dagiti talong obing. Nilaing susi manong name ti sampeng agbasa. Daramidek, itipikat, masapak nga griing, siyak tagluto, dadayaw met katugangak, tinimas nga luto, kalpasan na, manong name ring ekton di kiti ubing, may kailangan ko na, pakanak kida, rubuatak kida, sa tanto mapanagbasa. Adaman ito na arki lang at tricycle nga pagluganan da nga dua, nga mapaniti eskwela, suntumat mangsundo kadakwada itiya, aldaw, agawid o may damang aldaw, sa tanto manin mapaniti malem, sa agawid ti malem. Katsyak, agdalusak, aglabaak, aglutuak, asikasuk ni Susi. Nahampat nga nabigat nga iwanan at kaya naman ti makiayayam o saan kat agayayam nga si Suna. Pinindot at ikatugangak manong nemi kat ito paisi-isi tulungan na ko nakumat. Ma, saklatan. Kabaylam, saklatan ma. Ayam tulungan ka saan nantan ma. Ay susapo nagsakay-saya at ka nga talaga. Amom, dati nga asawa ti anak ko. Ape, ay susapo, no awa ni Robert, siyak ti bugaran na. Kadi, nagkaro. Iso nga nakasaysayat ka lata, nga nakasaysayat ka na, kaya naman saan nakapagtrabahuan. Alang nga ron, kapag pagtrabahuan, takaya matako na, mapanak man nga ron makikaruba. Yung kayo makimarites. Ala, sa anak ng marites, oh. Ano yung Artio Brayo na mapang kay makikaruba? Gagangin nga mapan makisarsarita, ah. Naging kama nung name nga kayatan ni Robert nagsubli sa Saudi. Sayang na sana kagsubli. Katuwa na, naibusin na kiti kwarta nga na ornong mo. Ano nga tano, agtrabaho ko saan natan? Naroon na akon sa Saudi. Ang mga i-extend ko man yung bakasyon ko, baka saan nga aprobaran, ipilit ko, baka mga aladan ti kasukat ko. Gundawayak ti na siya ti kumpanya nga, pagtrabaho sa Saudi. Okay? Ang balita, alis to lang ti komunikasyon. At the cellphone, isang pindot lang, kring nga sigod. Tawagan ka na oras no ka. Urahay mo lang nga siya tumawag. Tadi mo mo kabisado ken may kabaysan no anyat oras sa jay ti oras ti kastoy. Baka makaman tagisturbo ka. O sige. O tumawag ka no hasta nga ti oras nga sardam ditoy. O nasaan? Ti aldaw, pangaldaw na naroon na bakasyon Sabado ken Domingo. Tapno dadagat ito binga kompleto. Sige. Okay. And Robert, sabi ko matasam mo nga tultuladen ni Cora. Ti asawak nga dati. Sabi ko mga tuladak. Ni mama tinagko na nga. No kano awang kakit. Bugaran na kano iso na ni mama. Wana. Siyempre, agreklamo mat ni mama, agapadan. Ay siya, madangdangaran na ni mama. Nagdagas ng asawa niya. Nagdagas ng manugang ko na. Nagdagas ng ina, nagdagas ng asawa. Saan matultulatin iso na? Kang runano na di kaglalaki. Kasano ko maglalaki? Kat lalaki kan? Ha? Di ba? Kirida nak, lalaki ka man. Kasano pengarot naglalaki at? Ewan na niya.
ti aglalaki, saan nga agdoble ang lalaki? Nga mamangan mo't maramid mo pa eh. Baka mailiw ka, makakita ka ti nga. Mangip ti paili mo. Saan kunto nga ramid din data, Robert? Promise. No nagbaliman nga dakes, manglilipot ti mo ng asawam. Siyak nga may kaduang asawam. Saan kunto nga ramid din? Agamanak, sweetheart. Agamanak. Kang runanti amin, sa mong iba yung nagit anak taon, ori sa mong ibaga, ipatpatag ko ida. Kasi makikita mo talagang kakasurutan kami. Nakalalistong niya sa dagdatirik na kanya, kastaman tirik na kadakwada. Ipatpatag ko nagit anak mo. Ibilang ko ida nga pudong anak. Manong name makabulan nga awan ni Robert napintas ti anayas ti amin. Wan manong awanin sa pulik pa. Ngamitimay sang aldaw manong name panagre-reading. At lakmat manong name ti sangot ti balay at or-ornoset. Edi domasit. Good morning, ma'am. Ay, good morning. Api ka di? Sakti, reader. Ayan, kastaya. Sige. Di makadakas, manong. Di malpas ng nga marid ti metro. Yung masadag kanya. Miss Isem. Ita ka lang makita, ma'am. Ruwen. Sakti may kaduhang asawa ni Robert. Ay, sumit lang nga mga awan ni Manang Kuran. Nasyada. Napimpinas kang ni Kura? Ay, kawet. Ama, napimpinas kang ni Kura. Manong na may jadyahin natin nakulap na kat siyempre. Hindi nakulap ko mat Tao magkatapot dahil sa rantana. Hindi nakapanawan manong na may tumalyawak iti balay. Damat gayam ni mama. Anak kaigam ti cellphone na. Nagdakigam dito mama. Wen. Daak. Itay pa lang daak. Ada umay nag-read. Dadaday ko Bill. Kat binayadam ko man Aw man ti kwarta kang gamak. Dakay sama ti nangidiretson ti dahil pawit ni Robert, Rubeng Langaeng. Takas ta idi. Saan ka di nga siyak ko, ma? Siyak, tadati nga siyak. Dahil ko mga ate, makisarita ka na yung reader ito, tinagbayad ka ko man, tapos saan tayo nga obra nga mapambaybayada. Di sikat mapan. Baka kita-kito manin. Ito mapangkait di opisina da. Sige, no siyak to pa nagbayad, di siyak to. O na, tapos no makita mo tumanin, di nga gwapo nga reader. Uno kolektor. Tapos na, anda kayo ta sa unti magbagayo. Agpapada kayo. Yan ang papada ni magbagam. Kastawa ti aramid, idi ni Cora. Ibagam nga sa singpit ka? Ha? Hindi pa ilang ka talaga agkaringkengkan? Ino nga tata, ada kayo ti adayo. O makakita ka na kayo. Baka naging narakop kayo. Kanina dyan nga kolektor. Sapo, Diyos ko ya. Alam, makapaglibak ka? Nga crush mo na dyan nga kolektor? Nakapimpintas ti isam mo. Na-i-video, na-i-picture kayo. Inyakita mo sa wan. Kaya kato na. Tapno makita kat maamuan to ni Robert. No kasano mo ti kinakarengken mo. No kasano mo ti kinalalakerom. Diyos ko. Diyos ko. Mama,
Awan ti matingaramid ko. Ala. Di, no, awan di awan. Ano ang mga problema ng ordo kasta? Kitak man natin video yo, kitak man natin picture yo, yung pinicture yo. Dapat ko mapakibiyaham sa cellphone ko. Tuloy mo ko din nagtrabahon. Huh. Diyos ko. Plastic samad dito nga bakit? Manong Nemi, talaga nga sa balin ti galad dito nga bakit? No, hindi kat nakasaysayat ti pa nakisarita na kanya. Yung mawanan ti na siya ti pa nakisarita na. Nawagan na. Anda! Apa ka di mo? Nay, nagutuwa na! Ay, aubrad tayo? Auroram di lalakim? Oh my God. At naramid ko sa Diyo pa ma. Eh, kanapi ka nakabaybayag ka. Nay, nakauro pa na ito eh. Alangan nun ka siya mga obra. Baka kayo tumulong. Oh! Pamarakon pa ito. Sud ka po nang inala ka ni Robert. May kaduwang asawa na. Tablo. Dagistimar dito eh. Ng mga sikaso dito balay. Sabi ko mga siyak. Siyak ti na. Siyak ti rin na ito dito kapag tengan. Eh so nga siyak pa iti pag-ipawitan ni Robert iti kwarta. Sige. Di mo ta siyak mauri ti tawag ni Robert Mano. Tulag bimot ngamin nga sunan na tawag. Pinatas kong tinawagan Mano. Ngayon saan naman sungbatan. Karabian naman o name kalpasahan nga nasikasok na gitubing nga tinulungak ti assignment da nga nagteng-thank you naman nga nangarakop kanyak nga nag-good night kiss nga napandan iti kwarto da. Ti katugangak met manong name da iti siya sangot ti TV nga buy-buya. Idagring ti cellphone ko. Kimita ti bakit kanya. Sino da? Tilalakim? Saan ngiso? O magitam? Magitam kanat da? Saan ngiso ko nam? Kahit ko sa wen, awal lalaki na mama. Ni Robert na tututawag. Nisong matam? Nakalalawag na saan ng iso. Di kahit na saan. Adda? Anong namisyon ng batak? Hello, Robert? Hayaan mo. Dato di balay. Liplipas nga na si Kasok na gito bing tinulong at assignment da John kini Gigi. Adan ti kwarto da. Ni mama boy at TV. Apo. Nagpinas ti pa naginisam yung kanay di lalaki. Insan kanyak ni mama. Dinuruktalan na keng ka. Diyos ko. Awan tayo nyaman na rin dyan. Robert, patyanak ko ma. Sika ka dito dapat check. Wala ti mismo nga ina. Siyak, gabot na siyak. Tagsasaw ti po no. Noon nyaman ti pulpulong keng kata. Ninamamang mo. Kunaklan no. Nakapatanga kung di babae nga napod no. Samit kaya. Nagbalin na ka na pudno keng ka. Nagsayatak ka nagit anak mo. Mano lang nga bulan. Talaga nakasingsing din itong galbay sa kadakan. Sige. Ako maramid ko. Gabot anak dito sa Saudi. Saan mo ko mangarot na baybayan na kitupin? O liputan anak. Basta sa mo, baybayan na kita anak ko. Saan ka liputan, Robert? Sige, saan mo baybayan ka kitupin? Uy, noris saan mong ibaga? Impatik ko itan. Kiloran niya't mapaspasamak. Diya kaya't apanawan ida. Gabat naman siya, anak. Kalmasan nga na danda ti may kadwa nga ina. Kat mapukaw dakpay. Nakakasid. Nasiyat no kasta. Sige nga rin. Robert,
Oh, Daniel Batam? Saan ka di ko rumbig ng siyak? Ti panging patuludam ka iti sweldom? Dati nga rin tinakadal delikado eh. Iso nga rin ni mama pailatin mo na nang ipatuludak. Ti first nga mumuna nga bulan ko. Adamat nga ng duktalan na. Iso nga, kasano nga itid ko king katisweldo? Siyempre, saan lang nga para itabalay, saan nga para kalain ka na kita anak ko, baka ipamupa itilalaki. Gunak malano siya ti patsyem. Pasensya kan, nung imamalat at pangipatulog ti kwarta. Agsapo na karod, agtrabaho karod, tapos no alis to kaya makapagsinara kita sa iti kilalakim. Robert, pangalak karod ti kwarta, kung saan nagagsapon. Di dumawat ka ni mama. Di pakitsandam. Isumat ti pagkapuan ti allowance sa kitubing. Di lang mabaling siya ti mangyawat ka na kwada. Susapo. Lalaman, ibagak data ka ni mama. Para ka na kitubing, itadakin ka, tasikat mangtid ka na kwada. Para di tabalay, itadakin ka, tain ka makitsanda. Dito lang. Di ang arot para kanyakon. Dumawat ka na dyan lalakim. Awan ti lalaki, Robert. Awan. Manong nemi, inan anusak. Mabalin siguro ako na di kita tao nga laglaga. Kasi lang aro din ti mapaspasama. Nga dadaman tapat patsin ni Robert ti ina nang imitis siya. Baka kasi matla tinararamid dati nga bakit itim mo na nga asawa ni Robert. Diyos ko. Sabi ko mga rod, tamalawlawagan tumadat panunot ni Robert. Tsaka kaya't ti pumanaw. Kaputa nagbali nga nakapatid kanyak na gitubing. Ti makadakas. No as-asikaswag na gitubing. Sao nga sao, ti bakit? Ala, kaya pintasam at imang tratar ka nagiti apukok nga putot ni Robert nga anak ko. Tapos na nikastakit, ti pamati na kita bing, nasayaat ka. Ala, abigas na ti pagbagam grandma. Ay na, dahil nga Edna, ha? Kapada na matlaang, ti mo na nga inayo. Tipod nung inayo, padpada na nga lalakero. Peso ko di mama? Saan nga peso? Siyak tipat yun nyo. Para makita. Para makita. Mama, nung sa bidungan nyo man panunot ti kitubing, kontra itipod nung inada, saan kang tungag baleki? Amukon, mamati akon. Kagura rin kitubing tipod nung inada, kapot na nasa bidungan ti panunot, nakapu ka na kayo. Ila mama, ano mo nga papain na yung grandma? Sige, saan ko napapain? Basta siyak ti patyan nyo, ha? Ipatpatek kayo. Marik na yun dito saan ka di. Huwag ipatpatek na kami. Kinagyaman kami, mama. Nimsan kang lalaki, ha? Sa anak ng lalaki. Kinsang kay tumapanawan. Ano? Nanata ko nam? Jack to kaya't napanawan ni kitubing, mga. Ori ibilin to mismo ni Robert nga pumanaw ka? Ken siyak ti mga ibilin? Balay ko na to. Balay ko mismo saan nga balay ni Robert? Magkikabbalay kay lang. No papanawan da. Itukot ko rin kitubing. Na. Kastamat siya sa odi din ni Cora. Kidakman. Sino napatpatek? Tilalakim? Bundo kito koping. Di mo kapin ano. Sa bagay, di mo kapin ano, di lalaki ma. Oresan ko kapin ano, di kituping. Nagbalintang napatikan niya. Tsak kaya't nga mamintuang nga maulilat ha. Ano makita? Api araramidan nyo ti kastoy, mama. Api nariribukan nyo ti biyag, pamilya, ti anak yo. Ano nariribukan? Isa kasakit ko di anak ko.
Gabot ta sa ampay nga nakasapol to susto nga babae. Nga napudno. Silawan ko man hapod Diyos ti panunod Diyos. Manong nemi inan anusak ti amin. Adan makatawanan manong. Nga dakit isidong di kitubing. Hindi tatimay sa gamigan. Adak manong nemi ti kusina. Hindi ada din pinasakit na sa nga ili. Ni mama ti si mamat. Adamat di kitubing manong nemi ti dikud. Nga agaayam da. Idaawagan nak ti katugangan. Itamang ba lang na pintas pa ng tawag na kanyak. Dati kat, Edna! Ano? Kita kat, Edna! Edna! Umakaman biit balasan ko. Adayam amukeng ka. Baka matno lalaki. Tapitsuran naman, ti parang sang saomi. Yung hindi subihin na pakmanong na yung babae. Dumanon ka. Alala, dumanon ka. Agyaman ak mama. Mama ko na. O, daytan ni. Isuti ko nak nga ni Adna. Ti babae nga nang isukatanin ni Robert Kengka. Ha? Edna? Wen, Edna nakan ko. Siyak man ni Cora. Tibod nung asawa ni Robert. Kantipon nung ina, digitan ako. Ano tirantam? Umay ko alahin digitan ako. Taapay, anak ko ida. Isong rumbing laing alahin. Nabayag nga sa anak ni May kaputa. Nagtrabaho ak. Takayot ko dumadaan iti kwarta, maurno nga kwarta tamno. Nadama ko na pang biyak ko kanagitan ako. Iswala kita. Inranak ti kasto yung aldaw. Tadada. Oreta. Dadani matin closing. Mawatan ako ma. Edna. Agpatpada ta nga mapay. Kasapulak na gitan ako. Gaputanak ko ida. Kan kasapulan takmet. Oh, nagsalita kayo. Mama, saan nyo ko mangigawid na kita anak ko? Awan ti mangrubing nga pangigawid at katakwada, Cora. Ken, saan nga tamat nga igawid ni Edna, ida? Nga mo tagpay-payso nga sika, tipod no nga inada. Hangga di? Anyem, kayat na nga ta, ti sumurt kang ka, ti kitubing? Ayan da kalirigid anak ko. Adada dito likod. Mapit lang taawagan kita. Tikita pukok, John! JD! Susie! Umay ka dito anak ko. Adda sa nga ili tayo. Adda makamayat nga makakita ka na kayo. Nagsasarunod nga simrek digit uping manunimig at malasin dati inada. Nagbuteng da. Kimayat ket da, kaniyak man. Mama, saan na kaming ititid? Kareta nga babae, ha? Jun, Gigi, Susie, saan na kaming ititid? Gabit sa amin kaya sumurot king kuha na. Cora, nangig mo. Jun, Gigi, Susie, anak ko, siyak tipod nungay na yo. Siyak tirumbeng nga umayan niyo. Siyak tirumbeng nga pagyanan niyo, anak ko. Noong nabayagak man nga saan nga imay si Marungkar. Kapag nagtrabaho ak. Adot ka oratak na mabaling ko pang biyag ka na kayo. Nga maitid ka na kayo, anak ko, tapno. Makabagbasa kayo. Ada kwarta, inaurnong ko, umay kayo. Di, kwarta, hindi tilalakim. John, awal lalaki. Da, kinikait mo dyan lalaking ngimda kami. Pinawan na kami. Handa ka na kasapulan. Andang kasukat mo.
Nasasyan nga amang ni mamait ng imsika. Anak, pang-aswi. Hindi ko masig! Nakakayat! Cora, sa mong ipilit no, talaga nga, saan nga kayat na gitupin? Na brainwash na ngamin. Dahil tangang bagit ng brainwash ka na kuwad. Ay, sak pa hindi pa basolin nyo? Ay, susako ya. Edna, aramid mapasamak tumat. Kaya ka, tinapasamak kanya. Pupuutam ti ko na. Kinunana, mapaspasamakin. Kunak na tinakim ko. Manong Nemi? Sige. Saan kaya't sumurdo kita anak ko. Ita. Nga magsubliak tumanin. John, Gigi, Susi. Ipatpatag kayo anak ko. Sa anak nga dakas nga asawa kinina. Nga wawanti sa bali nga dakas no saan nga natalulayo. Oh! Oh! Siyak pa nagbali nga dakas? Kahit mo tapaulod-ulod ka ngiro, ito na ito ka balay? Agyamang ka pinastrak ka? Ay, bakit ka karuba? Hindi kita kabagyan, mi. Aya, kakabagyan! Nadantoy na tilalakero! Umayuman ulod-ulodin ng eroar! Kitagpay sumanong na, mi. Adon di kita lalaki nga dumaro. Guyod-guyod ang dabating ng eroar. Ni Cora. Hey, mabidlang. Saan nyo nga pilitin? Saan nyo nga guyod nga naskanan? Pumano matanggat? Saan nyo nga saktan? Kinunak ngayon sakit, mano. Tamadlaw ko nga talaga nakakaasi tila nga. Kenrik na ni Cora. Inabatan da nga ron. Nagsubliak to. Kinunan. Edna? Danalipatam, Cora? Baka mapasamak dumatkan ka. Tikas tinakitam kanya. Pagrarangasan da kamat. Digiti kakabagyan nga dati kilawlaw. Kakabagyan da. Inakon. Manong Nemi, mapasamak tumad kang katikas. Itinakitam kanyak nga naramid di kiti kabagyanda. Kuna ni Cora. Yung sangkon nga inuray pa, manong nga mapasamak dahi na. Kapag may sangal daw, Manong Nemi, tinawagan na ni Robert. Ayam mo. Adak dito balayo. Tiyan di kiti ubing. Tiyan ni mamang mo. Kunak mo lang nung nagtalaw ka. Api ko magtalaw ka. No di kag talo dita. Tabagak diri kakabagyak kit ulit-ulit na ka. Robert, lalakagandi nga adad nga papapatyam ni mamang mong imiti siya. Kapag papada kay amin. Dakas kayo. Anya tinamnamaim ko mga gandatek gadak dito, gananos. Sorda ta. Nakaskas daw. Nga po ka dito sa mong may ganan ti kwarta? Kaya magsisinarakan ti lalakin tapno da kwarta? No day taman ti pulpulog kang katiinam. Saan nga pud no day ta? No da lalaki kaya pala sumurot kang kuwana. Ano kung pambarak mga ayawang kaya di kita nasagkumat ka anak? Kidam? Agpadpada kayo di dialogue kini Cora? Ano pala nga rotera kami tiyam nita? Pumanaw ka nita. Jaktun kahit ngantun tumawag ka sumarno. Kaya da ka ba na nita balami? Pumanaw kan! Diyos ko. Nyamatan di kasi paspasamak ko na. Ana, ni Robert itimawag. Uwan mama. Ket pagtaltalawan na kon. Niya pala tururayem. Di lang mabalin mama. Intun bigat lang yan. Ket rabiin. Sa bagay. Sa inyo kung mga palubos nga. Dikiti kakabagyan nyo taglawlaw ti mangulog kanyak nga mangirawar. Voluntaryo ka ng kabid. No? Rumah intun bigat.
O sige, tapno umot makungkunam kanya. Umyang ka pala nga ro dito balay mi, iti na ito ngagpat na. Tinaramit ko manong naming, saganak tarawaten di gitubing. Saan nga mabaling nga mabukawan daman ang iti ina. Kalpasan mo, nakadakdakas na ito nga ina, na ito nga katugangan, ti ina ni Robert. Mamati akitan, nga awan tipod nung aramid ni Cora, nga mading aramid na. Tsaka amo no, andyan, tiranta na ito nga bakit? Apay kas jay. Ulpitan na ti anak na, nga awan ti agpaot nga panakaasawa na, nga awan ba ti agpaot nga ina, di kita puko na. Agbagtit sa. Hindi may rumpot kung di kita arwatin, di kita ubing manong nami kabigatan na. Kasi dito dati, nga inasikasok ida. Iri, tanakapanaw dan, tanisusi kita, nagbasa matin manong, tataludan nagbasa. Tinakapanaw dan. Oh, kanya pala ito, Ryan. Nairepot ko na kita arwatek, mama. Anak ko nang awawagan ti mama. Alawen, dunya. Hanggang awawagan ti mama no dikit dunya. Demonya. Kahit mong sakit iti, maaayaban di kiti, ayabak di kiti kakabak, taglawla, ulod-ulod na ka. Hani nga nasken. Demonya ko namalatkid kanya ko. Dunya nga ron, demonya, dunya, demonya. Namuna talalapadasan. No saan na ka maiturid ka dangaran, idi, ni Cora. Baka siyak tibang dangaran kang ka. Lapo mo na kan. Umanawakon. Hagur ka. Apay. Apay na ka na doon arwatan. Ngadok pakpiyang mo kat arwatan amin ni gitoy. Sige na kon. Shisak. Panakon mano. Nadlaw na ka doon arwatan na arwatan ni talong uping. Ito na duma. Marang na imi. Hindi pa nagruruar na kiti uping, iti eskwela, iti aldaw. Sinabat ko na kita kakabsan. Ay, mama, apay imda ka? Apay kayo. Paano tayo? Di ba paano tayo? Adadatulugan tayo. Nangarkila ako mano. Tilogan. Pangipapanan tayo, mama. Hanggang nagreklamo. Ilawlawag to kada, ilawlawag kunto kada kayo ti amin. Umayan. Alain na kami. Nga kadannam di lalaki. Awan lalaki. Ore ti pudnong inayo kat awan lalaki na. Saan nga dakas ti pudnong inayo? Kan saanak ba't nga dakas? Ti dakas dito kat tigran mayo. Nakulapan met ti panunot ti amayo. Papanante nga rod, sa pula na kamto lagi din ni grandma. Siguro, kan sigurado sa pula na kayo. Iawit kayo sa diabalayan. Ba na ka nakasdaawan da tatang kaninana. Ne. Sino da kita ngobing? Da kita anak ni Robert tatang. Kita magayam anak nan. Pakawanan dak. Ngem nakirelasyon at tadaanin ti asawa. Ngem di asawa na kit pinapanaw daga po taglalalaki ka no. Iso maasya na karigit yung uping. Iso nga, iti pa ni Robert sa Saudi, siyak tinagbaling nga inada. Dinungdungong ida, ipat patik ko ida. Iso nga data to ita. Kinabi yawad mo to ida, kapunta siya kayat nga mapukaw ida. Papapanahon nakmatan ni Robert. Kastamatan ti ina ni Robert. Ngam tsak itulok, nga mapuko ko di kitubing. Gapot na nagbalinan nga napatig da kanya. Napatagak mat kadakwada. Di ngamin John, Gigi, Susie, Mama, kahit yung katik sublikin ni Lola yo. Awan ti na siya at araramidin ni Lola yo. Sala na siya at nukasta nga, adda ni Amayo. Nangyayumet. Ipagbagada ka diyang aglalaki yak. Awan men. Awan ti kinapudno na. Kinapudno na, pinadpadakas dati pudno nga inayo. Kas tamat man ti aramidon na kanya kita nga pinadpadakas dak.
ni Lulayo. Nakaulapang mati panurot ti amayo, basta mamatilat ang ni Lulayo. Mawatan nyo itan? No, maamon nga rin ni Papa nga impano na kam sa jabalay. Ket, maamon na lata. Nuwart ibilin na nga subli kami kini grandma. Kaya ito nagsubli? Kaduhada ka ama. Kaduhada ka mama. Nagsubli kami. Ket no sanda ka kadua. Di bin kahit nagsubli. O sige. Di saan ka nagsubli. Tagyang ka dito ka nga agyan. Kalpasan na. Mapanagagsapol trabaho. Tapno at pang biyag ko kada kayo. Ket no mapang magbasa. Tao may nakasukunan sa dyan ni grandma. Mabalin na kayo sukunan. No kayo ito sumurot. Ngayon to kayo sumurot. Hanggang mapan. Tanumay na kayo sukunan. Sumurot kayo kadikin ni Lulayo? Saan Impulong siguro manong nemi ti ina ni Robert ni Robert pinapasamak. Iditasanan nga mapasangpit manong nemi di kita pukunan. Idi nagdinamagin manong nemi nga inalak ida. So nga timawag ni Robert kanyak. Hello Robert. Apa nga itukot mo di kita putot ko, ha? Kapot imbilang ko nida nga ina. Anong ina? Imbilan dakon nga ina. Kahit imbilang ko idan nga anak. Kasalitak man dyan. Hindi kasalitam. Ni speaker ko man. John, Papa, agawid kayo. Amoy't pagawidan nyo, kadi? Saan kamat nga dayod ta? Di mo kahit agawid pa. Kahit may mamaid na. Agawid kayo! Sorry pa. Sige, mama. Handa kaya't agawid. Sinabidungan ti panunot na. Sikat na sa bidungan ti panunot na. Sa bidungan na katiak inam. No anyat na pasamak kay ni Cora. Kastamat tinapasamak kanyak. Kaputa na nakapapatyan ti inam ngamta kami. Panagunak kat saan nga dagas nga asawa kin ina ni Cora. Nga napadpadagas lang kat namatpati kami. Ti inam tinang sabidong ti panunot di kiti anak mo. Iso kagura dati pudong inada. Sublim di kiti anak ko. Tano saan kiti darom ka. Sige, aramidem. Aramidem. Kat numapukawak kadakwada. Sinot agbaling nga nakakaasi. Di kiti anak mo. Awan no kanti inada. Kaduada tinarangkas kan dagas nga inam. So ang dagas tinak, bahala ka. Sige. Itarom ka. Hindi, sige, itarom na. Manong nemi inaramid ka no ti bakit tinapan ng sukon karigiti ubing yung sada nga simuro. Uray pa nung nagayab manong nemi karigiti kabagyan da, intartarayan na ida. Intartarayan da ida. Kasat istorya da giti kakabsa. So nga saan nga inulit pa di bakit tinapan ng sukon karigiti ubing aging ka nagsaranti klase. Aw man ti maore ko subpena tapos ni kastakit gusto di baga ni Robert nga idarumda. Nagtrabawak manong nemi tapos ni kastakit dapagbiag mi. Nagsubliak iti restaurant nga pagpapayak. Aging kang iti may nga malem. Day op ko idi manong nemi idi baga ni tatang. E na, makasabol ka. Idi ba pang ko kitain? Cora? Apay nga, impanaw mo di kitandang ko. Apay nga, sala nga ti asawak. Ti kalikagumam, pati anak ko. Cora, inya dayok na gitubing, iti sidong. Ti bakit nga dakas, demonya. Gusto ti ko nam.
Nuan niya tinaramid dakin ka, aramidan tangan kanya. Ngem sang ko nung itulok pa nga ulod-ulod na. Pimanawakon, nga kaduwak na gito ping. Kaduwak na gito ping, gabot na kayat ko ida, ngitultuloy nga, taripatuan. Kayat ko tagbaling nga pudnong ina kadakwada. Alay kita. No kayat dat sumot kang ka. Lalawag ti panunod da. Saan mo nga basta alis to malawlaw ti panunod ti gitupin. Alis to na isagapsap kadakwada ti madi. Iso nga narigat mo maikat ti madi pamati da kang ka. Tinakari matulungan na. Tulungan ka. Tatya kayat. Ngagtalin na ed. Ti sakit nga marikiriknam. Nga mabukawan ti anak. Tangasa nga bali nga sanakan nga kayat ti asawam basta kahit nakadigit anak mo. No kayat mo ko. Kora ijayak kang ka. Dito ka ngagnaed. Tapno makadennam digit anak mo. Makadenna tayo da. Duwa nga asawa. Wen, siya nga legal kan siyak nga kapit. Iti duwa nga ina. Karigit talungan na. Sa mo nga basta alis to subli ti dati nga pamati dakin ka. Magyaman na. Edna. Nakasaysayat ka. Hindi makita na giti ubing manunemi ti pudno nga inada kabuteng da. Imbenta kanya. Mama, apa edareta nga babae? Sa nga dakas ti pudno nga inayo. Ha? Ti dakas kat ni lolang yo. No anya tinaramid ni lola yo, kani papang yo, kani ni mamang yo gusto. Isumat tinaramid na kanya ka. Sakit ti ulok. Apay, nasakit ti ulo ka mang pampanunod mapaspasamak, mama. Hanggang bali dyan, agban mature ti panunod mo. Mawatan to. Samo nga rumbeng kakura, ti pudno nga inam. Ket, sika ngay, kagura da ka, ket saan nga may akagura ni ti pudno nga inami? Apay ko makagura da, anda basol ko. Kahit yung asawan, duha kayo ka nga mamang mi. Di yung kayat. Duha ti mamang yo. Sige. No, masidig ni mamang yo kada kayo, saan yung atatrasan, ha? Cora, agyaman na ka na. Sushi? Hindi ka kayat. Aman anak ko. Saan nakadagas ngayon, ha? Saan nakadagas nga asawa? Ini matangak manong nemi. Ti panangarakop ni Cora tinauding anak na. No pa iti damo kita gulgulagol. Yung kabot na mapanog siguro ang gulagol. So insarding na. Insublat na manong nemi ni Gigi. Kasi diyan naggulagol. Sana insublat ni John. Adadaman nga gulagol. Napigpigsa. John, Gigi, Susie. Di ka pa inungtan. Ngumungtan kayo ta, no saan yung saan ta katupalan? Iba't patig na kayo ni pudno nga inayo. Siyak to pa yung yung pudno nga ina. Di ba't patig kayo? Di lalo kingwa na. Saan nga dakes nga ina, saan nga dakes nga asawa? Pinadpadakes laing ti Lola Yosuna. Nagasta, ni Lola ti dakes, gabot ha. Dinakayat nga dagpaot nga asawa ti amayo. Dinakayat nga dagpaot nga agbaling nga inayo. Ikatan yun ti Cora yo. Ti pudno nga inayo. Ha? Sige, mama. Diduha kayong mamang mi. Ngori lang makasangit manong nemi ni Cora ng duble nga nangarakop kadigitan nak na gabot umar arakop matin ni kitupin.
Nibuyo ka, kinidayta nga nagsangit ti padak nga ina, manong nemi. Nagsangit akmat. Tsaka muna niya't kay papanan ti pa nagsangit ko. Nagsubli ti dati apamati ken pamatig di kiti ubing iti pudno nga inada. Mapasamak nga siyak met ti mapukawan. Diya kaya't nga mapasamak. Nga mapukaw ko dagiti impilang ko nga anak. Numabalin. Iso nga diya kumamat kaya tapalubusan ni Kura nga mapasubli na ti pamati talek dagiti anak na kengkuha na. Dap na mabukodak dagiti ubing. Ngam kinagamrod matukan na ita, kinadakas na ita. Apit ko mga tagikuha, saan ko ako ko. Kas kini Robert. Apit nga tagikuha, tandaanan ti asawa. Apit nga tagikuha, dagiti ubing. Ngay bagak ngay siyak ti inada, idinto tandamad pudno nga inada. Nagtalin na Ed, manong nemi ni Kura, dito'y balay. Ket makitak manong nemi. Tisingeden di kitubing. Ken kuana. Kenore mat siya. Amot pa'y nagbalbaliw. Ti arakop ta kanyak. Kakasmat pa nag-arakop ko kada kuana. Eging ka ako na kanyak ni tatang. Anak. Ano gutan di kinapudno? Saan mo ako ko ni Robert? Saan mo ako ko di kitubing? Anak, sampai ka nalaro ti amin tapnog, aguray ka nagsapul ka, ti lalaki nga mga asawa kan ka. Tapnog balin nga legal nga asawa ka. Ti lalaki mang putot kan ka tapno damat bukod mo nga anak. Mawatan kayo papa. Tatang ko na ko ma. Sakit. Nga mapuko ko di kitubing. Yang imsamad nga kang kanayon ngagbaling ka nga duwa nga ina. Ngagbaling nga duwa ti asawa ni Robert. May sa masapo lang nga may sa ti asawa, may sa ti anak. Uno ina. Sige. Iti may sa nga bakasyon manong nemi. Adda ni Cora, adda di kitubing. Idi umasidig ni June kanyak. Mama, Edna? Ganyan, di na kasasidgat. Ha? Kailan ni Mama? Pigugunt ka. Kahit ko kumalang ipabasak yung ganato, no? Usto ti pa nang pabasak. Naglaglag kan? No di mo amo ang basahan, dera? Ha? Umatay nyo ha? Umatay mo na. Di na kasasidgat. Manong Nemi. Nakita ken nangeg ni Cora ti amin. Edna. Apay. Bikas tamat pa nagsasaom kinityo. Hindi ko matinamnama ang aramidak. Nasayat na pa nagsakang kwa na? No, apikid di ngaging gana ita, kitanta kay balantoy. Di ka bila pumanaw? Edna. Ano pa susama kang ka? Kahit mo ka di nga, tikas lagi pagpakita, makagurain da ka, di kiti anak ko. Nga mapasamak nga saan da ka nakakayat. Naisay-sayat. Naibagada nga saan da ko nakayat. Tap nalalis to, masusurok tipod, no? Sangag na nahay nakastoy Cora. Siya katipod nung ina. Kadya ko ni papilit pa iti bagi. Ngim sana kasta nga wagas kayem. Amo nga mawatak. Maawatak di kahit mo mapasamak. Aramidem ti amin tapno gurain da ka di kitubing. Tapno di kasta kat nawayaak na mangitalaw kadakwada dito. Haan ka di Nagbaling ka nga na siya at api ko magurahan da ka na kitubing. Saan ka nga mga arami ti panggurahan da ka? Ilaw lawag talayang ka na kuha na ti amin.
Amok ka na sakit para kayong ka. Nga maya dayo, dikit anak ko kayong ka. Talagbalindan nga napateg kayong ka. Ngam kaya mo ka dito kasi itong sitwasyon. Ngagtultuloy nga duwa, nga ina, ti inada. Mabukal mo matibukod mo ang pamilya. Edna, hawatem lang ti kinapod. Nangig ko ti saritahan nyo kinitatang mo hindi. Gusto iso na. Iso nga ron nga rarami de ti amin tapno. Halistok lang nga. Sanga na sayat na tingawagas. Sa mo, ada na nga pasublin nga pirgyan ti panunot ti kitubing. Iso nga rin kunan ni John. Nagsakit ti ulo na. Kapag di na maawatan ti pudno. Kakaiso na nga maawatan dan ti amin. Inton ka ano nga rot ti papanaw yo. Ninton ka ano, your oray ko ti desisyon mo. No kaano ka kabailam nga saan nga makitkita di kitubing ti agnanayon. No kaano nga malawlawagan ti panunod na. Tapno di kastakit amuda no sino ti surutin da. Itan. Amok nga dumdum kayak di kitubing. Maawatan na di mapaspasamak. Nang runa kini June. June. Gigi. Susi. Mama. Tita. Tita, tawag yung kanya. Gabatasan nga mabaling nga duha. Ti inayo. May mesa lang. Tilang nung inayo ni mamang yung akura. Idiawan ni mama yung akura. Siya tinangbaling nga inayo. Itataad na ni Suna sa nga mabaling nga duha kami. Takait ko matan nga sangwan. Tibukod ko nga pamilya. Timang bukel. Tibukod ko nga pamilya. Madanak tumit ti anak. Ngam dinakayat asawin, nga saan kayon nga patpatay. Sa dinuman, ti pangipanan, ti pudno nga inayo ka na kayo. Umay kay to sarsarong karan. Hunun madamag yun sa dinutayan ko, kayat nakasarong karan ta mailiw kayo kaniyak. Iururay kayo. Ipatpatay kayo, John, Gigi, Susie. Ipatpatay kayo. Imarakop na kitubing kaniyak manong na ini. Ipatpatay na kamat, tita. Sanda kanto nga malipatan. Ngita mo tawa, mawatan mi di amin. Nga di budnungin namin at di mamang ora. Nga pinagpadakas lang ni Granma. Kat nasabi dungan mat di panunot ni Papa. Sumurot kami kang kuana. Nasa dinuman di pangimanan na kada kami. Wen manong nemigas lamabriat ti barukong ko. Iti papanawan na kiti agkina. Ngaminan anusak manong. Tawatek ti kinapod no. Saan ko nga kukway da? Wen manong. At nagkinari kami kinikurang saan mi napukawan ti kami negosyon mi. Tamnarigas takit makumustaklat tamet na kiti ubing. Kaya mamuan damat ti kasasaad ko. Nagawid ka no di kiti ubing inyawid na iti probinsya Dakura manong. Tumaw-tawag mat kanyak ni Robert. Imbagat kan kuha na. Kubdentan ti relasyon ta. Tanabayag mat na lagi nupad mo. Awanan di kita anak mo kaniyak. At danit sidong tipod nung inada.
Robert, saan ko magtali na nagtultuloy nga masabidungan ti panunot mo kapot ti dakas nga inam. Saan kami nga dakas nga nagbalin nga asawam. No di ket ti inam ti dakas. At daking ka no mamati ka saan. Bye-bye. Di nakton matawagan. Tinawagan ka numat manong nemi ni Robert ni Cora na amuak. Gabot na timawag kanya kalpasan na. Kaya na't nagsalita nyo. Next month, tagawid ka nun. Sana nung orayan pa iti another year para ti kontrata na. Dua lang ang tawin. Kahit sa doon pagtarosan na. Iti inana. Tapno isod agkabalay. Isod agasawa. Tapno mabukutan na dyan nga bakit. Ti anak na. Kaya ti kwarta, ti anak na. Di mo ka di mawatan. Ti kayat di bakit ko. Awan di agbaling nga asawa di anak na. Tapno isod at agasawa. Punitin nga ginang agasawan. Kasla ka sa arig na eh. Demonya na dyan nga bakit. Huwag nga rod. Ala, baamlatan ah. Ngayon mo kasi pagarikan tagsublikan ka ni Robert. Maawat mo ka di ba? Saan ko pa ilangan mo asong batan na ita? Tari ito'y pusok at serrado para kang kuhanan. Cora, may advice ko. Yan tangay si kamadlag ko na nga titimunya, ti inanat ng rugugyan ti amin. Nasabidungan lati panunot ni Robert. Pasublemi suna. Tapno mabukulmat lang ti pamilyayo. Na nagsakak ton numadamag ko. Na nagsinubyanan kay ni Robert. Tapno rikasta kat makuna nga buo ti pamilya. Adda asawa, adda ina, adda ama, kan adda talungan na. Nga may san ti asawa, may sabat kan ti ina. Impas na ko tinagtrabaho, manon name in-entertain ko na kiti agaram kanyak. At kalpasan ti talong nga bulan, inaklon ko ti panagayat manong name ni Samuel. Imbaga keng kuwanat na palabas ko, kat kaslasan nga mamati. Kat gabot na talagang ipatpatek ko, inaklon ko. Kat ka po, manon name ita mamati akbat nga napatega keng kuwanat ilikudan, tinapalabas ko. Alpasan ti inem nga bulan, natulagan ti kalay sami kini Samuel. Sumat ti tatawag manong name ni Robert. Hello. Edna. Ay, kaya manak, tas sinong batan na. Nabayagin ko tumawag kag idi, ngam sa mga sumbatan. Ay, una ya, api sinong bata ka? Api sana nagsukat ni SIM card. Kumusta kan? Kastoy, bagman titimawag ka, no, daka dito Pilipinas, awisin ka, umay mo to atendaran ti ka sarmiki ni Samuel. Tinang isukatakan ka. Mabaling ka di nga. Salang sisyak ti umay. Kaduam ti inam? Hoho, tsaka da makita demondyang inam. Awanan ni mama. Ano? Napanan na? Natayin. Ano ya? Diyos ko. Uran no nakapakawan nga sakbay nga natay. Nagpagpakawan. Sunod ti nagpakawanan na. Ti asawa. Kaya nagidapo mo na. Kahit mo sa uwin, saan nga gulpet pa nakatay na? Naatake. Ngam sa nga bigla. Nakapagpakawan kanyak. Inanugot na di kitibasbasol na. Nakapagpakawan ka ni Cora. Kaya nakapagpakawan ka na kidapo ko na. Sakbay nga nagsatan ti angis. Kahit mo sa wen, kahit makatanawag ti Pilipinas, di mo nang nagawid ak sa Jibalay. Kalpasan na.
Kalpasan di, panagsalita man nga kina, kalpasan nga na amin ni mama nga isunat aking baso. Kinagorak tinak. Di ora pa di kakabagyak nga nang kanunong itinak. Amok iti probinsya, dakora isot nga po nga di mano nagsadyay. Yung kanigatak, ngay naluko tirik na di asawak. At dakam sadyay, probinsya da, hindi tawag da kada kami. Nga naatake ni mama. Iso nga nagawit kami di balay. Iti ospital. Sadyay, ospital tinagpakawanan ni mama. Kada kami. Siya ni Cora kan nakituping. Sakbayan nagsatan iti hangis. Sabi nga di mo man laing tawag kanya, hindi nakamansayag, tayo maya kumamat. Ore kasi dyan ni mamang mo, akit damat basit saya at yung pagkita na kanyak na mo panagin ko na. Saan nga nalakit pa di okay ka yan. Okay kami. Awanin ti problema. Awanin. Gabutan na tayo ti inam. Mga rod, ginagaman na, Cora. Edna ko na. I want Edna. Diyan matasawa kayang di bagbaga. Nagbalinmat nga paset mo tibiyak mi. Nagbaling ka may kaduang asawa. Ken may kaduang inadikitan na ko. Ngam sanitan, dadandot asawak. Adan tumutan na ko. O matandar ka ito May iliwakon ka na gitubing. May iliwakon ka ni Cora. Isong idagkalay sa kami kini Samuel, manong na may matender da, apostol ni panangar-arakop ko ka na gada, ubi ni Joe, ni Gigi, ni Susie. Tita, anak ko. Sabi ko dadan tumatan anak mo, tita. Katwain, gora danton po nung anak ko. Iba't pa ka ito kailang. Tapos nagbalil na tangadot inami. Wen, ngayon sa anong nga dot asawa ni Amayo. Gabat at asawag mati. Wen, karagitoy manunemi katawanan ti sa bulik pa iti kinasingad mi kini Cora. Ken karagito bing. Ngayon patay ko hindi nga pudno anak ko. Gamitan agad adamat tendua nga pudno nga anak mi kaniya Samuel. So nga, ada dapat na ipatpatig ko ada kiti pudno nga nagtawad kanya. Wen manong. Nasingad ti pamilya da Robert kini Cora. No pa'y amo ni Samuel nga asawak. Nga tinaminsan kahit nagbaling kami met nga asawa kini Robert. Dito nga ron ti pagkasalita manong. Kaya man naglauna iti anos mo nga nangurnos kalbasangan nag-inshirkin ka di detalyena. Kaya laing mo nga nang ibasa. Kaya sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarbingan tibiyag, kadagiti padak nga dimngeg, kaya nagbuya. More power. Tuag yaman nga pagaya mo, Edna.